Yo, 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 guys. Check, kamusta kayo mga idol? Namiss ko kayong lahat mga lodi. So ngayon mag-update tayo. Napaka, alam nyo yun, mag-update pa lang sana ako ngayong Monday. Pero parang ang bad news. Ang bad news ng pinakita ng ating market ngayon mga lodi. 4.3 negative ang kabuuan ng market mga lodi. No? Ayan, medyo ano so, eh. Parang blessing din in this guys. <laughs> sa akin nung lumaka daw kahapon tsaka nung ano nung nakaraan simula Friday hanggang Sunday no medyo naging ano rin ako eh kasi nga hindi ako nakapag-trade <laughs> Nakaka-uwi ko lang nakapag-trade ang iniwan ko lang yung ating ano ating uh, copy trading eh nakaano na, eh. naka na yun naka na yun nakasetup eh, na mga lods eh kaya talaga hindi ako nakapag-self trade eh so anong nangyari nakaiwas tayo sa sunog kasi hindi ako nakapag-trade Ayan, hindi, hindi ako nakapag-trade. So, anong nangyari? Ayun nga, hindi tayo nakapag-trade. Hindi tayo nasunog masyado. Pero ano naman yung nangyari sa mga asset natin? Siyempre, tignan nyo naman yung negative. Grabe, 145. Kanina, nasa 170 to eh. So, ngayon, 145 yung negative natin. Dollars to ha. Pero, hindi lang yan. Mga Lodi, alam ko nasa 400 USDT yung negative ko eh. Pag, ina, pag sa kabuuan. Kasi nag ano na to eh. Nag-580 na to eh. Halos 570 pala. 57. 5,700 o 5,800. So, dahil bumaba siya, uh, nakita niya naman, 5,300 na lang. Ibig sabihin, uh, ang laki ng binaba ng mga asset natin. Kaya kung titignan nyo dito sa ano pa lang, XRP pa lang, oh. Negative 77 USDT na tayo. Sa RON, 25 USDT. Sa Gala, 36. O, oh, ba diba? Halos lahat. No, ang natira lang sa akin na positive yung sa copy trading ko. Ito sa copy trade doon, nakaano kasi to, eh, nakaset na pag nag-take profit, nag cut na siya eh. So buti ka mo, ayan. Tsaka wala akong trader na nakalong masyado. Meron man nang baba ng leverage ko. So kaya hindi ako masyado nasunog mga idol. No? Kaya nga blessing 'yun eh na umalis ako nung Friday hanggang Sunday. <coughs> At ko ko lang at pagtingin ko <laughs> basag lahat. Mga idol, grabe. Nak alam niyo ba kung magkano mga lodi? Ito yung uh, nakita ko lang, no. Sabi dito, crypto fireworks, Bitcoin. Tank over 3,000 in, uh, in, the, in minutes mga lodi, liquidate the long. So yung mga nakalong talagang niliquidate niya over 370 million dollars liquidated. Mga idol, be careful with leverage mga bata, sabi. 'Di diba? Kaya ako sinasabi ko sa mga nagbibitgit na nagte-trade no sa mga gusto, sinasabi ko lagi, lalong-lalo na kapag newbie o bago lang, hindi niyo paggamay, babaan niyo lang 'yung leverage niyo mga idol. Ako nga times 5 lang 'yung leverage ko eh. Kasi talagang ano eh, kahit na sobrang tagal na nagte-trade, kakapi trading, kabisado ko na nga rin 'yung mga ibang trader. Pero syempre wala namang perfecto tulad nito. Tulad nung nangyaring mabilis na pagbagsak ngayon mga idol. Kung tahanapin nyo sa news, wala kang may kitang halos balita na kung bakit bumagsak yung BTC. Wala. Ano ka kanina? Wala, walang news na kung bakit bumaba yung BTC. Ah, dapat nga, pataas daw siya kasi puro positive yung news. Bakit bumagsak? So wala akong makita. Meron mga bagay na hindi natin na-explain mga idol. Kaya dapat talaga, nag-iingat kayo sa mga leverage. So, kung mataas ang leverage nyo rito, nag-trade kayo, nakalong kayo, talagang durog kayo, bus kayo dyan. Sunog, kumbaga, mga idol, no? Ito nga, hindi pa tayo nag-trade. Sa spot, sa spot lang to. <coughs> negative 146 na tayo dyan, no? Pero sabi ko nga, mas malaki pa yun dyan. Kasi nasa ano na nga to, eh. 5.8 na to, eh. 5,800 na to, eh. Nag-5.8 na yun. Tinitignan ko lang. No? Hindi ko siya ginagalaw. O ngayon, 5-3 na. Sipin nyo kung nalaman natin na bababayan <laughs> dinilabas muna natin lahat, tapos ngayon tayo bumili. Di ba? Nung nasa baba Pero, imposibleng magawa yun, mga lodi, na mga normal na tao lang. No? Kung talaga matindi ka sa mga TA, siguro. Kasi nga, ito, walang news eh, kung ba't siya bumaba eh. Di ba? So, nagulat lahat ng trader dyan. Sunog sila. Mga idol, lalo na yung mga nakalong. Sila talaga yung mga durug mga lodi no. Kaya ingat-ingat ha mga idol. So tayo normal lang, buti nga sabi ko nga hindi tayo nakapag-trade. Pero nga dahil nga nakag-profit pa rin tayo ng 3 days na yon. Friday to Sunday, ididisa natin tong USDT natin, mga lodi no. Kasi ano eh, mababa ngayon eh, di ba? So anong bibili natin ngayon? Niisip ko nga anong bibiling ko ngayon eh. Check ko nga yung flow, okay. Kasi yung bunk, ayoko na sa bunk kasi ano eh. Solid na siya eh. Ang kahit na bumaba siya ngayon, ang laki, ang laki pa rin. On, oh, eh, negative din. Parang BTC rin ah. 90 days. Ah, mataas. Check ko lang mga lods, sandali lang ah. O, tignan yung bunk, bumalik na agad sa taas oh. Oh, kita niyo yan, mga ah, parang hindi siya na hindi siya naapektuhan na <laughs> ng BTC. Kaya natatakot akong bumili niyan eh. <coughs> Check ko lang to si Wojak ah. So ito si Wojak, grabe bumaba. Alam niyo ba bibili ako dapat nito noong nakaraan? Basta na, basta hindi ko alam kung dito 'yun, Friday ba yon Sunday na 'to eh. Ata. Basta Friday. ng Friday, bibili sana ako eh. Kaya lang, nakita ko bumabas. Ngayon, tumasya. So, ngayon, bumaba ulit. So, dahil dyan, ayoko na. bibili ko na lang siya ng Dodge mga idol. Nag-iipon ako ng Dodge. Eh. Mga nagtatanong, ba't di ka bumibili ng ano kay Jeblo Ron? Di ba? ano ba yung Ron ko? Sige nga, sige, nga, na ko nga yung Ron ko. Para lang malaman natin. So, yung Ron ko, alam ko, nasa 400 plus USDT yan eh. Yung binili natin eh. O, yan, yan, 400 na lang. Pero 400 something yan, 480 ata yan. Eh. O, 450, mga ganun. So, ngayon, bumaba na siya dahil bumaba yung run. Di ba? Pero, ah, uh, dodge, Doge, dadagdag akong Doge, mga Lods. Kasi yung paborito kong tatlong coins, mga Lodi, which is yung XRP, SHIB, tsaka Doge, yung Doge yung pinakamababa akong invest, eh. Kumbaga, yung, ah, uh, SHIB ko, tsaka XRP, ang laki na ng ano nasa one, um, baga, 1, umbaga 1,000 USDT meron na. Tigo 1,000 sila. Yung Doge ko, wala pang 1,000. Nasa 500. 500 pa lang ata. So, ito na lang yung bibili natin sa na profit natin simula Friday. Market uh, price, 100 times. So, ayan. Dagdag. -dag. Uy, ba't insufficient pa? Cancel all. market USDT kasi yun alam ko ay magpabili so nagdagdag lang tayo ng doge, pinakita ko lang sa inyo kasi baka sabihin nyo hindi ako nag-DCA eh. so ayan So, hindi pa rin naman nabago yung asset natin. Ganun pa rin kasi naka-USDT lang naman kanina yan. So, indulge natin. Tignan nyo. di ba diba? Nawala pa, o. Ayun yung SHIB ko. O, so, ayun yung tatlo kong paborito, eh. Doge, SHIB, tsaka XRP. So, sila yung inaano, o. Binuboost ko talaga na map mapuno kahit pa paano. O, ma-DCA. XRP natin, o. So, ayun. DCA na tayo. O, dito na. Nasa labas yung Doge kasi hindi naka-earn. Sige, earn ko na nga. Masama na siya rin sa mga tropa niya. No? Flexible lang. Sa so, mga gusto mag ano lang ha, dito lang ito sa BitGit mga Lods. No? Maximum. So mag-earn lang siya na flexible lang. Maliit lang yung porsyento niyan. Mga idol kasi flexible siya. So anytime pwede mo siyang tanggalin. 'Di ba? Pwede, mo siyang tanggalin, pwede mo siyang alisin sa sa pag-earn, 'o ba? Diba? So ayan, sumama na siya dito, o, naging 600 na. 'Di ba? So okay na 'yan mga lodi. Kung bagay, yung mga asset natin, hindi naman nabawasan siya. Bumaba lang yung value niya kasi bumaba yung value. Ayun. Bumaba yung BTC. Sumabay sila. So, ayan, no? So, ngayon, punta tayo dito kay posturo. Ito, matindi dito ano ba ang ano ngayon? Ang hype ngayon sa Axie Infinity. Ang hype ngayon is yung uh, mga upgraded na Axie. So, mamaya na tayo dyan. Dito muna tayo sa ano. Sa Axie. Para makita nyo yung ano. Makita nyo yung mga bagong parts. Bagong ano. Yung mga upgraded Axie. Ito, mga Lodi. Nakita nyo na ba yan? Mga idol. Grabe, no? Yung itsura nya, ibang-iba. Punta nga tayo sa ano na tayo sa YGG. Makita natin yung mga magagandang aksi. Dito ba yan? Ayan no? Oh. Ito mga Lodi. Nakita nyo na ba yan? Grabe. Magiging ganito yung itsura. Hindi. <laughs> ano, ano ata ito? Mystic. Mystic ba ito? Ayan. Yeah. Kung hindi man maging ganyan, parang ganito. Ayan. So ganyan eh. Hindi ko alam kung Japanese ito ah. Pero parang ganito na yan. ba diba? Kung upgraded na yung mga aksi natin. Yung mga itsura magbabago, mag-upgrade syempre yung mga uh, graphics, medyo gaganda. Magkakaroon siya ng mga parang accessories, yung mga tatu to. 'Di ba? So ganyan yung mangyayari mga idol. Oh, ang ganda nung sa Christmas, oh. oh talagang gin nila 'yan para unang-unang makitang kompletong upgrade yung mga mystic. <laughs> Ayaw nila ipakita yung mga normal na aksi. Ito, ito po normal lang ata ito eh. Pero hindi ako sure kasi kung Japanese siya eh. ba? Diba? Kaya tignan natin yung ano. Yung mga aksi dito sa marketplace na uh, medyo up, uh, mataas matas yung level. So, kung titignan natin yung mga max level na level 30. Kung magkano. Ayan, no, oh, nakita nyo 669. Grabe, USDT yan. Mga idol ha. Lampas oh, kanto kanto, 40,000, 30,000. So, medyo mahal na rin. Iga-grind mo lang yan, mga idol. tas ascend-ascend ka lang. Ang laki ng tubo mo, mga lodi, ko mapa-level 30 mo na yung mga aksi mo. Di ba, kita mo yan? Tapos, kung ano na, hindi, babaan lang natin yung level. sabi natin mga 20 lang. Level 20 lang. O, pangalawang ascend. O. Nasa 40 USDT na. Ang layo ng pagitan mga idol, kesa ibenta mo siya ng 40 USDT sa level 20, edi eh ipa-level 30 mo na. Di ba? Diba? Tsatsagayin mo lang siya mag-level 30, ang laki na ng pagitan ng price. Oh. So, napaka-solid niyan, mga idol. O oh, kung gusto mo naman, bumili ka ng mga level 20, tingin na mo yung mga skill. Mali mo, makakuha ka ng mga magandang skill, tapos ikaw na lang magpa-level. Hanggang level 30, tapos ikaw na magbenta. Diyan, laki ng tubo mo. 400 do oh, to 600. Grabe. Pero may sinabi rito si ano, si Posturon nga mga idol, no. Kung kailan ba? Kailan ba ma-approvehan -ma o magiging legit yung part upgrades? Ano ba yung mga dapat inuuna, 'di ba? So ito yung sinabi niya mga idol, no. Ito, ito, ito. Kasi nga, uh, sabi dito, Phase 2 brings deeper gameplay, revamp ranking system. So magbabago yung ranking system natin, ha. Parts Evolution, oh no? Parts Evolution. Test flight access classic release on App Store and Play Store. So ah uh, ito marami naghahanap niyan sa sa Play Store mga lodi. Pero ito yung parang nilinaw sa atin ni Posturon dito mga lods, no, yung uh, pagdating ng QR1 to QR2 ng 2024. Sabi dito, classic balancing. Sa classic pa rin to mga lods, ha? dito pa rin 'yan sa paborito nating na classic. Classic balancing will uh, happen during phase 2. No, sa phase 2 'yan. Dito nga sa sinabi niya, yung uh, part evolution or something. Phase 2 ayun pala. Phase 2 brings deeper gameplay. So during phase 2. Kailan ba yung phase 2? Quarter 1 to quarter 2, mga lodi, no? So hanggang kalahati ng 2024. 'Di ba? So, January, Pe January, February, March, April, May, June. So hanggang June. So ayan. Diba? ba? Quarter 1 to quarter 2, doon natin may experience na yan. No, Kung baga ngayon, pinapasabik pa lang tayo. Pero ang focus kasi ngayon, mga idol, ay our current focus is on refining the economy of classic. So, ibabalik. Alam nyo, mga lodi, marami nagtatanong, ha? Kaya, Jeblo, um, ayoko talaga ng origin. Gusto ko talaga yung classic. Ano na ba? Ayan na ba yung final ng classic? Ayan na ba yung pinakagagawin nila? O meron pa ba silang... Uh, idadagdag something like that so ito na no so ang ang pinaka ano nila ngayon focus nila i-refine nila yung economy ng classic so hindi natin alam kung ano idadagdag nila dito siguro lalagyan pa nila ng mga utility yung o mga rewards or uh, siguro pwede mong ipalit yung gold sa SLP mga ganun alam niyo yon so ya, ano lang natin ihintayin lang natin yung plan yung mga plano nila sa quarter 1 to quarter 2 mga idol o ngayon kasi ngayon yung focus pala nila o di ba So, para sa akin, bullish yun, lalong-lalo lalo na sa mga mahilig sa classic. Mga idol, talaga nga napaka-solid ng balita na yun for me. Ha? Ah. Kasi ako, ah inintay ko na lang yung season 7. Eh, pero hindi ko alam kung, uh, ah, yun, yung dami kong hindi nakuha. Oh. Kasi hindi ako naglalagin. Diba? So, yan. Oh. Hindi ko nakuha to Sayang to no Kaya to? ito oh, na lang, yung last. <laughs> So marami tayong hindi ako nakapag-origin, hindi ko na nabibisita yung ating mga aksi dito sa origin. So usually, pagkagising ko, tinatapos ko to, etong course, tapos magano ano mag arena Dito sa course, sinusubukan ko lahat ng suey na aksi eh. Kasi nagpapalit-palit naman sila ng skill <laughs> di ba So ayun, mga idol. No? So check muna natin yung mga coins natin, mga Lodi. No? SLP muna tayo. Uh, SLP, SLP. Grabe yung pagkakita ko dito. Alam niyo mga lodi kayo na. Hindi to hindi to 153, o oh, 'di ba? Kayo na 147. Hindi to 153. Kanina nasa 187 'yan. <laughs> Kaya pagkatingin ko nalungkot ako, sabi ko lang, negative 187. Tapos tinignan ko dito yung kabuuan. Huling tingin ko dito, ano eh, 5,800 eh. Tapos biglang naging 53. Sabi ko, lucky tinignan ko sa spot. Grabe, dito ayan no, oh, dito pa lang 80 na eh. Negative 80 ka na sa si XRP. Oh, 'di ba? daming negative. Grabe 'tis 'yan, yo. na tumingin? <laughs> so, check muna natin. Oh, mga lodi, SLP sa so, mga nag-aabang, bumagsak lang siya pero kan ano siya? Ah? Ah, 18, no? Ah, pinaka-high ano niya, high na narating niya sa si 20 points, ah, 0.18 mga idol, no? So, ganun pa rin. Sabi nga, kung when in doubt, zoom out. So, kung isi-zoom out mo yan, oh, positive pa rin yan. Diba? Sa loob ng isang buwan. So, punta tayo sa AXS. Check natin yan, mga lords, no? Ayan. No? So, pero nakita nyo na nag-400 yan, mga idol. ba diba? Kita nyo naman dito, 444, oh. Diba? AXS, 444. Diba? Nakikita mo lang dati yan, 200. 200. 200 nag ano ba to? Nag 190 ba to? Something. Check nga natin. Pinakamababa. 200 lang kasi natandaan ko dyan eh. Max natin. Wala. 200 nga mga idol. No? Nag 200 siya. So ayun yung axi natin ha. AXS ha. So check natin yung run mga Lodi. Nag 100. Iwan na to. 101 ba yun? Bakit tayo 30 days. Ayan, 101. 101 nga. O, oh, di ba? 100 pesos na, mga lodi. Bumaba ulit ng 85. Grabe. So, yung mga bumabalak bumili dyan, mga naghihintay ng pagbagsak. Ayan na, pinagbigyan na kayo, mga idol. Ano pang hinihintay nyo? No? So, ako, bumili na ako ng Doge. <laughs> Dinagdag na natin sa Doge yung ating uh, USDT. So, baka mamaya... Ay, ito pala, mga lodi, no? para lang sa kaalaman nyo, itong pagbagsak ng BTC na to, sabi nga natin wala pang news no, na nangyayari pero ba't siya bumaba? Pero ito sabihin sa inyo, pagdating na Merkulis, meron tayong uh, report sa Fed. No? Hindi ko alam kung FOMC ba yun o CPI eh. Basta meron tayo sa, uh, sa Wednesday. So ayun yung hintayin natin. Kaya sa tingin ko itong uh, galaw na to, baka magtagal to ng correction o consolidation hanggang Wednesday. Mga Lodi, tas doon na siya kikilos ulit yung anong decision niya sa buhay kung bababa ba siya o tataas. <laughs> Pero ang ang hula ko dito, baka medyo matagal to na straight o na consolidation hanggang Wednesday. Hanggang uh, hanggang sa report ni Jerome Powell, mga lodi. No, ayun yung inaano ko diyan, ayun yung tingin ko diyan mga idol no. Kaya hindi ko alam kung magte-trade ako, baka mamaya subukan natin. Pero kapag alanganin, baka hindi mo na ako mag-trade eh, Mga idol no. So check lang check lang natin mamaya. No, pag may nakita tayong medyo analysis natin na ano, <laughs> natin, no? So ayan. So sa ngayon mga lodi ay muna yung update natin sa na engine niyo kahit may eksilang kasi talagang ah, hinahanap ko yung news na uh, ah, kumbat bumagsak, wala akong makita, no? Sa aksi natin, isa uh, yun nga yung update natin, quarter 1, quarter 2. At lahat ng na mga na-burn, mga loads, na-burn, mga lodi, grabe yan. 378 million. Na? Tsaka yung update-update natin ngayon. Sa so, bukas, magbabasa na ulit tayo ng comment kasi ang layo na nung last video natin ng Friday pa. So, shoutout sa mga nag-comment, sa mga nag-like, sa mga nanood ng video ko hanggang dito mga Lodi. Ha? bukas, bawi ako sa inyo. Maraming maraming salamat sa mga nanood mga Lodi. Magandang araw sa inyong lahat mga kapatid. At, what's up, what's up?